Good morning, Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Mary. Sumulat ako dahil gusto kong ibahagi ang aking kwento and at the same time para humingi ng payo. Almost 1 year na kaming nagsasama ng boyfriend ko. Macho dancer siya at hindi naman niya itinago sa akin yun simula pa lang. Sabi niya nakikipag-inuman lang naman daw siya sa mga customers niya para kumita. Nakikipagkwentuhan at nililibang sila. Malinaw naman sa akin na lahat ng ibinibigay, yung pinapakain niya sa akin, galing sa pagiging macho dancer niya. Laging niyang sinasabi, kahit madumi yung gawain niya, at least na ibibigay niya yung gusto ko. Sa totoo lang, nasasaktan ako dahil yung taong mahal ko, ganoon ang trabaho. Tinanggap ko nung una pero araw-araw akong umaasa na baka magbago pa siya. I hope na iiwan niya ang trabaho niya at maghahanap ng marangal na pagkakakitaan. Hindi nangyari yon. At hindi ko alam kung mangyayari pa. The other night, nabuksan ko ang isang dummy account niya nang hindi niya alam. Nabasa ko ang mga chats niya. Doon ko nakumpirma na hindi lang siya nakikipag-inuman sa mga parokyano niya. Hindi lang din siya nakikipagkwentuhan. Kitang-kita ko ng dalawang mata ko kung paano niya ibinibenta ang sarili niya. Kung paano niya alukin ng kemerut ang mga babaeng kachat niya. Ako nga, hindi niya masabihan ng ang ganda-ganda ko or gusto niya ako. Pero sa iba, ang dali niyang sabihin para makapagbenta lang siya ng panandaliang aliw. Sa loob ng ilang buwan na pagsasama namin, minahal ko na siya pero pinili kong makipaghiwalay. Hindi naman ako nagkulang bilang babae. Ibinibigay ko sa kanya ang lahat-lahat. At na-exit ang file. Teka. Ba't na-exit? Nakakayamot? Masyado ka kasing na-excite partner. Ano ba? Nung nalaman mong may kemerut dyan. Ano ba? Kaloka. Sa halip na down lang, na-exit mo eh. Na-exit ko, partner. Masyadong mainit ang kwento ni Mary. Kailangan kong palitan ng background music. Kailangan yung din. Yung medyo sexy din. Yung nababagay din. Ayan. Okay. O, eto na. Okay. Sa loob ng ilang buwan na pagsasama namin, minahal ko na siya pero pinili kong makipaghiwalay. Hindi naman ako nagkulang bilang babae. Ibinibigay ko naman sa kanya ang lahat-lahat. Enter macho dancer moves. Paano ba yun? Ang tigas ng katawan mo. Kaya nga meron silang move. May sariling pitik yun. Ikaw nga. Yan, ganyan, partner. Yan, ganyan. Ganon. Yan. Tapos basahin kilikili mo. Bakit yun napanood ko, hindi basahin kilikili? Yan, ganon. Tapos may parang liyad pa yun, di ba, yung pagkasama yung legs? May agad-labi. Yan. Hindi ko kasi kaya eh. Hindi pala ako macho dancer, okay? Yeah. Si Chuper pala yun. Mali. May pag-demo. Mali mo may mag-offer din. Yung mga hindi nanonood ng If the live. price is right. Sayang. If the price. Hindi nyo napanood yung offer ni Chuper ng pagmamacho dance. Anyways, hindi naman ako nagkulang bilang babae. Binibigay ko naman sa kanya ang lahat-lahat. Pero baka sa kanya, may kulang pa. Nalilito tuloy ako kung tama ba yung ginawa ko na hiniwalayan ko siya. Ang sakit-sakit kasi tambalan. Hindi ako masaya. Pakiramdam ko ako na lang ang nagsasuffer.
mabuti nga siguro na mag-focus din muna ako sa sarili ko. Salamat Nicole and Chris, payuhan nyo naman ako kung ano ang mabuti kong gawin. Ang inyong tambalanista, Mary. Okay, partner, go! Yan. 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 Sige ba? Ipakita ang baskil! Bakit ganun, ano? Kapag ka ganyan yung tugtog, palitan mo yung music, tas ganyan yung moves mo. Di ba iba? Hindi maganda. Hindi maganda, di Palitan ba? ko ng dayang-dayang. Oo, Tas ganito. ganun pa siya. Para katulad yan yun nung napag-usapan namin nung isang araw. Sorry Mary ha, sasabihin lang namin to. Nung isang araw meron ako napanood na video ni Bruce Lee. Bruce Lee. So syempre, ano yun action, 'di ba? Tapos magkakarate siya or yun. Tapos ang music parang ganito. So habang tinatanggal niya yung damit niya, nagmukhang sexy. May ano talaga may factor talaga yung music. O ayan, tingnan mo. Mag-macho dance ka, partner. Di ba hindi? Hindi ganun yung dating. Mukhang tanga, Koy. Hindi naangkop eh. So nakakadala talaga ang music. Yan. Correct, diba? correct. Actually, partner, usually sa mga videos, sa mga Instagram Reels, TikToks, diba, ang nagdadala yung music. Minsan kahit yung content sakto lang, pero ang nagdadala yung music kahit 7 seconds lang, 10 seconds lang, diba? Kaya. Diba? Anyways, ayan. Palitan ko nito. Yan. O, balik natin yung moves. Ayun! Ayan! Yan! May live show po. Sa mga hindi pa po nakakahabol at napapakinggan lang po kami sa radyo, kami po ay may live show sa Facebook Live ng Love Radio Manila. Padala nyo lang po sa Padala nyo lang po sa GCash. May live show po, guys. Ito po yung gagawin namin kapag ka nag-fundraising na kami ni partner. Magmamacho dance po siya. Ay, maganda yun. O, diba? Pwede. Pwede nyo pong ipagawa sa mga DJs na Yan. kung ano yung gusto nyong gawin. Correct. So, si Nicole Yala po, dudulay po siya sa live wire. Yeah, diba? Kasi iniisip ko yan, partner. Basta soon ang tabayanan nyo po, malapit na po in the coming days. Meron po kaming fundraising activity para po sa Feel Good at 47 in celebration of our 47th anniversary. Yes. Pero bago yan, balik tayo kay Mary. Masyado po tayong naaliw sa live show ni Chris Chuper. Di ba kayo nasukan? Di ba kayo naumay? Oo, sana po naaliw kayo at hindi po kayo sumusuka sa mga oras na ito. Oy, dahil sa macho dancing mo, part 1K plus. Oy, ituloy mo pa! Tuloy natin. Teka, Ituloy mo palitan pa! natin ng mas maganda. Ano ba yung mas sexy dyan, partner? Tayo ka! Dapat tumayo ka sa upuan. Tapos, teka lang Matrona tayo. Sasabitan ka ng 500. Teka lang, partner ang nakakaloka dito, yung mas-sexy si Chuper, pero yung ano niya po, yung bulsa niya po, kaya ba, Boy P? Yung bulsa niya may bimpong pang driver. Boy P, yung bulsa niya. Kabila, ay hindi makikita. Ikot ka, partner. Nagulat ako sa bulsa niya, pambawis ng kilikili. Pampunas ng kilikili. O sige, music please. Oy, tandaan na, lahat po ng nangyayari ay live. Hindi ko po sinabi na ganito po ang yan, partner, yan. Dapat magtanggal ka ng t-shirt, tas bimpo lang yung matitira. Sabitan mo muna ako sa 1,000. Ay, wala akong Gcash na lang. Gcash. Pwede? Okay, lahat po ng mga gustong mag-send kay Chris Chuper ng pera ngayon, tumatanggap na po kami ng digital money. Pwede po ang bank transfer. Pwede po via GCash, Palawan Express, kung ano man, GrabPay. Lahat na po. Ayan. Alam mo, Mary. Ready din si Boy. Oo, inaaliw ka lang namin, Mary. Ayan, nagpa-background na din po kami. Ayan, magbigay na po kayo, parang awa nyo na po. Ito po ang number 0928. Ay, nako. Alam mo, ang classic nitong yung kantang yan, meron bang bago? Ay partner, lumalabas na yung pagiging 42. Umupo ka na. Lumabas na yung moves. Nawal sila ng gana sa pananghalian nila mamaya. Pasintabi po sa mga sumusuka ngayon. Natatapos din po yung pagsuka po ninyo. Okay, Mary.
Inaaliw ka lang. Inutumo ako O, diba? Tuwa ka naman, partner. Magpamerienda. Gustong-gusto mo naman. Bibigyan Oo kita naman. chocolate mamaya. Dati nga pinangarap ko din dati yun eh. Talaga ba? Sa Adonis partner. Talaga? Oo. May mga Tsaka sa kumalat- Whitebird, kaya may lang mga- ang payat-payat ko eh. Parang hindi talaga Oo. papasa, no? So, dito ka nala sa Love Radio. Hindi, alam mo ba, may kumalat doon na magkano daw sweldo nila? Ay, talaga So, katulad ba? nga ng sinabi nga ni Mary sa kanyang kwento, di ba? Ang sabi ng kanyang ex na macho dancer, di baling madumi ang aking trabaho. Basta nabibigay ko naman sa'yo ang gusto mo. O, ibig Teka sabihin, nga. maganda ang kita, partner ko. Tuloy ang sayaw. Tuloy ang pagmamacho dance. Charot. O yan, ganun. Di ba? O tama, Pangit, kagatlabi. parang ganun sila. Nakakalurks. Tsaka may pagsandal pa yun. Mamaya, Meron. i-demo ko. Tapos partner, meron silang may kinakabit sila para manatiling di ba? Aba, ang dami mong alam no. Alin ang kinakabit? Saan kinakabit? Sa anis. Ay talaga? Hmm. Anong kinakabit? Parang rubber band yata. Oo. Para saan? Para manatiling Gising. yata. Ang mga manonood. Ang mga manonood. Ganun. Okay. Diba? So alam mo, yung sa True, syempre naaliw-aliw kami sa pagsayaw ng yung mga macho dancing, yung mga ganon. But yung katulad Di ba ni dati Mary, ganyan ka rin sumayaw? ano? Oo, may sexy dance din po yan. Wala! Macho dance! Sample. Sayawan mo. Hindi Ayan, oh. bagay sa Pilipinyana. Ako nakakahiya sa Pilipinas. Bukas na lang. Wala, iba na yung discussion Ay, bukas. hindi. Iba na yung kwento bukas. Nakakahiya kay Wholesome bukas. Partner, nakakahiya kay Dr. Jose Rizal. Ang laki-laki ng Pilipinyana ko. Tapos mag-sexy dance ako. Hindi na angkop. Mas angkop sa'yo. Mas tangkap sa akin kasi baskil yung kilikili ko. Mas angkop sa'yo, di ba? Hindi, tingnan mo partner, no? We're talking about it from outsiders. And then siguro kasi nakapanood na, di ba? So Oo. nakapanood na, naging parang naging parte ng ng pag-uusap ng mga magkakaibigan na let's watch a show na ganyan. So nakakaaliw siya in terms of, kasi nga mga one time lang yan or mga 2 times o sige na 10 times kung naaliw kayo talaga. Oo, Diba? hinahanap-hanap. Kaya naulit-ulit. Kaya naulit-ulit. Pero kung halimbawa, katulad ka ni Mary, na ikaw yung jowa. Kumbaga parang, in a way, maiintindihan mo kung bakit parang meron siyang ganyan na na feeling ng hindi siya kampante. Correct, hindi komportable. Hindi siya comfortable, 'di ba? And very powerful yung sinabi mo kanina, Mary. Actually, hindi ka naman humingi ng advice eh. Naghihingi ka lang ng siguro ng parang isang pagpapatunay na tama yung ginawa mo, na hindi ka mali, na hindi ka nang mamata ng tao, kundi hindi ka lang talaga masaya. Very powerful yung sinabi niya kanina, partner. Ang sakit-sakit kasi tambalan. Hindi ako masaya. Yun talaga yun eh. Kahit na hindi macho dancer yung jowa mo, kahit na iba pang trabaho yan, o kahit ano pang issue, the fact that you're saying na ang sakit-sakit at hindi ka masaya, is only a proof and talagang legit at talagang tama yung decision mo na to let go. Eh, hindi ka masaya. Masakit na, hindi ka pa masaya. Correct, Ba't ka correct. magsistay? Although, Tanga? Gusto mo yung nasasaktan lagi, Gusto mo yung nasasaktan, di ba? Masokista lang. Oo. Di ba? Ayaw mo naman ng ganun, di ba? So, dun lang sa lines na yon, I think that, that everyone deserves to be happy. Everyone deserves to yes. feel secure. Di ba? Yung fact lang na nagsabi yung jowa mo na, hindi naman siya ganon. Ito lang yung ginagawa niya. Tapos na-discover mo na hindi pala na nagsisinungaling pala, 'di ba? Hindi ka masaya doon doon sa feeling na pinagsinungalingan ka. 'Di ba? Nakaka-lurky yung ganong klaseng feeling. Though ang understanding ko naman, hindi siya masaya sa naging desisyon niya. Ay, hindi ko sure. Ang sakit kasi hindi masaya. Hindi siya naging masaya sa desisyon niya na makipaghiwalay dun sa jowa niya kasi Ang alam niya sa sarili niya na mahal pa rin niya. Pwede rin. Oo, pwede pero, rin sa ganung pero sa ganung understanding. Kahit sa ganung understanding, partner, na ang sakit na hiniwalayan, hindi siya masaya sa naging desisyon niya. Pero kasi din, Mary, ang dami kasi... Tsaka may reason naman. Oo, tsaka ang dami kasing consequences eh. Tanggalin na nga natin dun sa part ng macho dancer. Kasi ayaw naman nating matatrabaho nila yon and all, 'di ba? At yun lang siguro yung alam nilang gawin, 'di ba? Ang nakaka-lurky lang dito is yung nagsinungaling sa'yo. De, tsaka alam mo, Mary, kung tanggap mo una pa lang, dapat una pa lang aware ka na. Wala namang pong, ewan ko ha,
Wala Oo. naman ako siguro masyado, wala akong kilala talaga na actual, nakapanood lang. Oo. Diba? Pero hindi ko alam kung talagang truly na merong show lang at hindi talaga or nakikipagkwentuhan lang na hanggang dun lang talaga. Hindi ko alam. Ay wala mahirap mag-conclude, mahirap Yes. magsabi, 'di ba? Ang sa akin lang nagsinungaling kasi siya about it. Sana Diba? judgmental lang tayo, partner, 'di ba? Na kapag nandun ka sa ganung klase ng larangan, may kaakibat talagang hindi magandang trabaho. 'Di ba? Sana judgmental lang kami. Sana talaga may mga taong sayaw lang kung Correct. sayaw. 'Di ba? Baka 'Di ba? naman kasi may ganun din Oo. lang talaga. Sa mga gusto pong umamin sa Facebook Live, i-comment nyo na po para mabasa namin. Hindi kasi kami sure. So hindi kami hindi tama ang aming Oo. taming judgment. Kaya Ganun. lang, yun nga, judgmental na kami kung judgmental, di ba? Pero kasi kung iisipin mo, pwede mo sabihin malinis naman eh. But then again, since nasa ganun kang klase ng larangan, nasa... Prone ka. Very prone ka sa Oo. iba't ibang klase ng temptation. Correct. Iba't ibang klase ng indecent proposal. Kasi nandun ka na eh. Yes, totoo yun. Kahit ba sabihin, kunyari, again, judgmental kami, no? So, sumayaw ka. May nagkagusto sa'yo sa sayaw mo. Di ba? Inoferan ka ng... Kasi yung sayaw mo sexy eh. Subukan mo yung sayaw mo yung ganun-ganun lang. 'Di ba? Hindi Yung ka... scissors. Oo. Running man. Running man ka or scissors, So, 'di ba? 80s and 90s. Oh, 'di ba? Subukan mo ganun yung sayaw mo. I don't think may mag-o-offer sa iyo eh. Oo. Grabe ang sexy niya, nag-running man siya. Oh. Parang 'di ba? Parang may Oo. isip mo parang, oh my God, ang sexy Diba? niya kasi gumanon-ganon siya. Oo, yung 'Di ba? moves mo nangaakit eh. Nangaakit. Diba, So you're really prone Correct. to going towards yung mga Something intimacy. indecent, Oo. yes. 'Di ba? Pero kung yun eh. Yun. Correct, Alam mo correct. dapat, Mary, na feeling ko kasi in-embrace mo hindi mo siya fully in-embrace na macho dancer siya eh. In-embrace mo yung feeling na pag mahal na mahal ka, magbabago siya. Hindi tayo sure dun eh. Hindi tayo sure dun kasi trabaho niya yun. Tapos fulfilled siya sa trabaho niya and masaya siya sa trabaho niya. Siguro, di ba? Yung mga ganun. Siguro kung ako naniniwala kasi kung maraming choices sa buhay eh. 'Di ba? May option pa siya. Kung feeling mo mahal mo pa rin siya at gusto mong mabuo ulit yung relasyon niyo, siguro kung willing siya na i-give up yung ganong klase ng larangan at maghanap ng iba pang 'di ba, other source of income, di pwede naman. Again, may iba pang choice kung tutuusin. 'Di ba? Pwede siyang maghanap ng trabaho na pwede ding mas malaki ang kita pero hindi 'di ba, na binibenta ang katawan. Oh. Diba? Pero kasi ano na yan eh, parang mahabang usapin yan kasi hindi naman natin alam yung history, hindi natin alam yung And I mean in her case kasi may pagtanggap nung nabasa niya na nag-offer ng katawan yung lalaki. ay, may pagtanggap siya? Ano? Hindi ko nag-gets. Hindi, May may- message kasi. Sabi niya, may pera ka dito. na ano tuloy ako. Na-distract ako sa sinasabi mo. Sabi niya, may pera ka dito. Ay, okay. O, tapos... Tapusin na natin ang usapang to. may pera Overtime daw na. ako eh. Hindi, I mean aware. Aware siya. Na- Kasi kaya nga kinuwento sa atin na meron na may ganong bentahang ng ano. After na. Oo. Kasi ang sinabi sa kanya nung guy is that, wala naman, no? Nagkukwentuhan lang kami. Correct. Ganon. So, So, ang alam niya, walang panandaliang, walang kemerut na part. Sabi niya, nakikiinom lang siya, nakikikwentuhan. Yun. Malinaw naman sa akin na lahat ng, iba pala. Yun, sabi niya. So, nung nagulat siya, nung nakita niya dun sa dummy account na nagbebenta pala talaga ng sarili. yun. Doon siya na-hurt. Kaya nga yun yung sinasabi ko, take away the macho dancing, take yung part lang ng betrayal kasi may pagsisinungaling mula sa umpisa. With cheating. Oo. Yun talaga yun. Ang sa akin, syempre lahat naman po ng breakup ay masakit. Lahat naman po, kasi lahat naman yun, halos lahat mahal pa din natin, kaya masakit eh. Kapag ka, hindi na natin masyadong mahal, kaya parang feeling natin nabunutan tayo ng tinik. Pero kasi ikaw, mahal na mahal mo, tapos nagtatalo yung konsensya mo, parang gusto mo, ganun. Kaya lang, yun yung trabaho niya. Unless ngayon sinabi mo nga partner na aalis siya sa trabaho niya. Willing siyang i-give up willing yun. siya para sa'yo, then go ahead. That's Pag-usapan another niyo yan. story, Oo, yes. ibang kwento na yun. Pero sa ngayon, kung hanggang ganyan yung trabaho niya, I don't, sa reaction mo ha, na nagulat ka, na parang hindi mo kaya, na parang wag na nating i-pursue.
Diba? Correct. Wag na nating i-pursue. Oh, you deserve to be happy. Oo, yun talaga. Diba? Yun, kailangan happy ka. Yun. Yes. O, sino po ang mga nandito ngayon sa Facebook Live dahil po sa pagmamacho dance si Chuper? Tomorrow, Shout out! Nag-promise Shout out ka, partner, Hindi ako tomorrow. nag-promise. Sabi mo, Bukas bukas. sa Pilipinyana ulit ako. Bukas naman nakasaya. Para hindi bagay. Hindi, i-chembo ko yun. Pagdating, hindi ko kakalimutan yung araw na to na sinabi mo, sasayaw ka din, magsi-sexy dance ka din. Hindi ako marunong Pag mag-sexy nagpa-chempo na dance. sexy ang suot mo, pasasayawin ka namin, di ba? Hindi mo mangyayari yun. Hindi. Hindi mangyayari yun. Magbibigay sila ng pera. Ay, pwede. Anong oras yan? Anong oras yan? Pakisabi po yung date and time. I will be there. Ay, salamat Salamat sa mga na-curious at lumipat sa From Radio to FB Live at yung mga nababasa ko sa comments na nakabukas na ang radyo, nakabukas pa ang FB Live. Hello po sa inyo and shout out sa inyo. And to you, Mary, pray over it. Mm-mm. At lagi mo tatandaan, hindi naman po lahat talaga na nagiging jowa natin nakakatuluyan natin. Yung mga iba talagang nagiging part lang of our lives for a reason, 'di ba? Meron lang dahilan, dadaan lang sila, titikman lang natin, ganyan. Yung kasi feeling ko masama yung loob ni ni Mary kasi So, hindi lang sa siya iba, tumitikim. Hindi, sa iba may kemerut sa kanya. Meron naman Sinabi niya, lahat daw ng pwede niyang ibigay ay pwede niyang ibigay. Okay. Oh, 'di ba? Alam nga ng mga binigay niya talaga, literal kidney, liver, 'di ba? Alam na natin 'yun kung ano. Oh, 'di ba? Ay siguro ayaw ni Mary ng may ka-share. Sino bang may gusto Oo na may naman, ka-share? walang may gusto noon. Oo, yun lang yun eh. Tingnan mo din sa aspetong yun, gusto mo ba may ka-share? Correct. Kahit pa sabihin mong it's just a job. Feeling ko kung paninindigan mo na yung desisyon na yan and Oo, hindi then, ka na eventually, hindi ka na masasaktan eh. umasa pa na magbabalikan kayong Oo. dalawa. Matatapos din itong kwento mong ito, 'di ba? Parang ngayon you're in pain pero eventually Tandaan mo, your pain now is your strength tomorrow. Tatandaan mo dadating yan. yung time na makakahinga ka rin na maluwag and Truth. sasabihin mo sa sarili mo, yes, I made the right decision. Correct. Isang malaking check ng pink na ball pen. Salamat sa iyo, Mary, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At syempre, pwede nyo rin pong i-PM sa amin sa Tambalan Facebook page. May access na po yung aming writer doon. So, Yes. if you don't have an email at gusto nyo po kaming send na message for the Mahiwagang Burnay, search nyo lang po sa Facebook Tambalan. Yan. Yan. Tapos doon na po kayo mag-PM. Okidoki? Gotta go mga Kabisyo. Enjoy the rest of your Feel Good Monday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, ang paghintay sa taong di ka kayang mahalin Ay katuwas din ang paghintay nito, mami, isang asin.